Saan sa indong madadangog sa rolang na pagtubod as in opinion kan podcasters as in kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta as in konektado sa podcast. Ang taga Bicol may intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramsen na production. I'm very nervous and shy po. Ako po ay nagkukurubog-kubog as in nasusupog. Iyay, matiraw ng Tura, pagkabikol ka. Galhun. Ang ibig sabihin siguro, kasi true, Talagang So, bakal mo yung singer. true ano, Talaga. like sa daring background. Ayan. Ano mo, iniisip ko sa rong bagay na baka Ano? copyright kita kaining music na niya. Silup-lup. Kasi halini sa halini sa Facebook. Tapos Di dapat nagkukuha ka itong mayong copyright. Mapasara tulos kita. Ipalit nagpupuon, nagpasara tulos. ayo. Pero ilang ko, pag nagreklamo, hindi halion ta si may music na araw ka. Maray na banggi. Banggi sa Indo. Sa Indal daw. Ayan, sa Aldaw. Maski sa dahil tayo man aram kung anong oras. Marhay na, aldaw na lang talaga. Maray na Diyos. Maray na Diyos na. Ayan. Alright guys, so welcome. Welcome ulit digdi sa Taga Bicol Podcast. Garo delay ng no? Garo ang nguso Ang ta. movement. Kang nguso The ta. movement. Ayo. Garo delay ning ay. Mm-mm. Ay nako. Pero okay lang yan. Ang importante. Okay lang yan, at least na importante, mahalaga. Ang importante, maog makitagabos. Okay. Anyway, sa mga nagdadaralan pala, as in sa mga nagdadawag kan sa tuyang podcast. Actually, ang podcast tiglaag ko na siya sa igwa na kita sa YouTube. Yan. Yun. Mga recording na live. Tiglaag ko sa YouTube. Yan, para at least mga daing nakadalan sa Facebook, mahiling doon sa YouTube. Ayan. So, ang kagawin pati sa YouTube, mahiling mo ang pandoktang magagayon. Ay, magayon ka man? Ay, gwapo. Oh my God. Mga balingkinita na mga panghahawak. Kiniton. Si Diba? puti isa kasi ito. Si kayo manggi. Yan. Saka pala, as in, actually, igwa kami sa sa Spotify. Tapos, sa YouTube, nasa podcast na siya. Mm-mm. And then, kung maigwa ka mo ng YouTube music, pwede nito siyang madangog. Mas background music lang kung halimbawa ka mo nagbabiyahe. Yan. Pwede nito gibuhon. Or pwede ka mo naglalaba. Kung nagmumuto-muto ka mo, lalo na si mga taong nga undig sa US, na gusto makadawag ng, Bicol na tataramon. Natataramon. O kasi mga haloy ng day nakauli. Huli ta, day talaga makauli. Kasi nga ni Iyaon Digdi, may kontrata or kung ano pa man na kakundian. O bako lang sa US, baka pwede pa sa Canada, sa UK. So, na lang nindo, mation na lang nindo, kaistoryahan nindo kami. Iyan. O, di ba? Magayon bagang paghurup-hurupon. Purupon talaga. Maging dangog-dangogon na ito bagang may nadadangog kang Bicol na tataramon. Kasi normally baga pag nahiling mo sa Facebook or sa social media. Saka kadaklan kaya na yaon na sa US, di na sindatit sa mag-Tagalog or mag-Bicol, nalalangawan na ninda yan. Ano na siya, you're all aware. Ito bagang siyang bulan ka lang digdi sa America or sa ibang bansa. Targalin niya ang ngabel mo. So true taga Bicol, maaaraman nindo or masusustain pa rin nindo ang tataramon tang Bicol. Yan. So they pa kami may na pang reason para masabi pa rin din na kasi I've been here for so much long. Ay, na para ma-plug. Yan. Anyway, ngunyan pala ang recording tahon yan, garo magayunon. Kasi, maririsa mo na igwang nagdadangog man pa lang talaga sa tuya. So, saro sa mga kanatong natiksta. Nagpadara ng sarong surat. Garo love problems na titestingon ta. Yeah, sa hiling niya, naghahagad advice ba? Ayun. Pero, Kaya ta daw ni. Kaya ta daw magtaon ng advice sa pag hurup-hurupan ta mo na mensahe niya. Okay. So, para at least bako lang kita, gustong magtaon ng mensahe or advice digdi sa tuyang letter sender. Oo.
welcome na welcome po kamo. Uy, saka ano pala, bago ta po nun, igawa na po kami ng, yun na po ang official na logo. Logo me. Kang Taga Bicol Podcast, yun ay hiling nindo sa screen. As in, ang Samuyang Production ay iyo ang Siram Sana Production. Yan. As in, sana magkaigwa pa kita ng dakol na content. Okay? Yes. Okay, Christina, ba yung background music? Siguro pag edit ko, lagyan ko na lang ng Ano ba, pang MMK ito or itong saro pagang dati sang miniang sa indong Tia Tintin. May ang deli. Oh, Tia Tintin. Or ika bonbon. Chubonbon. Chubonbon. Guribondong chubonbon. Alright. Okay. So, guys, sa mga nagdadamag pala na, kung buot nindo magpadarakan sa indong mga Irabit, kung ano man ang gusto ng pag-ulayan or kung may ano man kamo, may problema sa buhay na gusto nindong maresolbahan na sa hiling nindo si Bonintin makakatabang. Pera lang po sa kwarta. May ang pong surublian ng kwarta. Isipin mo, ang kinagayon lang kayo ng ginigibot ang podcast. Kasi normally baga, pag mga love letter sender, mga ginigibo yung banggi. Ayan, banggi digdi sa tuya. Pero nanawag ninda, udto. So, paano pangudtuhan nindo? Or nadadala ninda. Pero anyway, pag nagdyan yan sa Spotify, dahil maninda, dahil taman aram kung anong oras nila daw. Diba? Ayan. So, inilang po ang kagayunan. Kasi kato sa radyo, dapat talagang, or tutukan sa mga, mo. Yan, sa mga TV or mga teleserye, tutukan mo siya. Pero ngunyan, dahil sa paagi kang podcast, pwede naman siyang ulit-uliton or madangog kung dawayaon man kamusain or ano man na oras. Yan. Okay. So, paunan na to ang satuyang babasa. Pagbasa sa surat ni... Matindog kita. Itago ito siya sa pangarang Maymay. Uy, may bisado akong Maymay. Kaya kagliliog siya, pinsan ko. Pinsan mo. Baka si Maymay na yan. Iyo, may sa diri sanda din garo kubo-kubo. O dahil magkubo-kubo sa beach. Kagliliog beach. So gusto pong magrenta ng mga cottage diyan po sa Refuyos Cottage. Pwede po kamong Talaga, siningit mo pa yun. Okay. Ayan, sige. So, sabi niya sa tuya. Sabi niya, hi po. Yan, hi po. Nag-message siya sa muya. Hi po. Sabi man, ano lamang, ang sato diyan. Salamat sa pagmensahe, baka may pwede kaming maitabang sa imo. Sabi ka lang, basta bako lang tungkol sa... Kwarta. Yan. Dahil bako siyang kwarta, nag-message na siya. Nag-message siya sa puso. Yan. Okay. English, so pasensya na ka mo. I-translate na lang ni Bon, Okay. Ready ka na mag-translate? Okay. I have a long-time relationship po. Igwa po akong halabang relasyon. Haloy? Ay, haloy. Ba, in online. Kaso nga ni po, online. We always chat po. Permi po kaming nagchat-chat. And he is a foreign guy na astig. Siya po ay sarong dayo na astig, or astig. I like him more po than he confess. Mas gusto ko siya, pero nagkumpisal siya. Pwede na yan. Nag-confess. Nag-amin. So, he confessed po that he loves me too. Nag-confess po siya na love niya man da ako. But I have a boyfriend po. Ay, igwa po pala na akong boyfriend. Police officer po. Ay, police. But he is always busy po. Pero permi po siyang nagdadakop ng mga kriminal. Ay, busy lang. Di ba pag police, pag busy, kriminal? Always no time for me. Permi po siyang mayong oras for me. Always 1 year chatting po through Messenger. Ano daw? Almost 1 year chatting po through Messenger. Madali na po baga kami magsarong taon na message lamang sa Messenger. But we will not meet each other. Pero dahil mi po mahiling ang kada saro. Tama talaga. We will meet baga? Dahil mi po mahihiling ang kada saro. We will not meet each other. Mali ang English eh. Malapit lang po ang bahay namin sa kanila. Harani lang po ang harong mi sa Inda. I try to use Google Map. 8 minutes lang papunta sa kanila. Tinistingan ko baga si Google Map, tapos sabi kang Google Map,
8 minutes away. Ocho. Ay, 8 Minuto. minutos. Hari lang. Papunta sa Paduman sa Indo. Indo. He wait almost 6 hours in Robinson's Mall. Naghalat po siya ning 6 na oras sa Robinson. Halata, sisa naghalat? Nagulon ako. Alat lang. Wait Sasunod lang. yan. So, 6 hours Robinson Mall po. Then, he blocked me. Anong ibig sabihin ng block? Garo nagsuntukan siya, tig-block siya. No. In Ano? Facebook siguro. Tig-block siya sa garo sa Messenger. Yan. So, naghalat si lalaki sa Robinson's Mall ning 6 hours. Tapos, pig-block siya. Yan ang sabi dyan, ha? So, Iyo. I'm not ready po to introduce myself. Magulon. Dai po ako handa na ipabisto ang sakuyang saro. Babasahon sa ta muna. diri. Okay. Babasahon ta muna siya bago ta siya i-dissect. Oh, sige. Okay. Okay. I'm very nervous and shy po. Ako po ay nagkukurubog-kubog asin nasusupog. Iyay, masiraw ng Ura, pagkabikol ko. So, ayun na. Sa'yo napati ako. Napati ko. Kaya, di ako pumunta. He always threat to go out but nahihiya ako. Dahil po baga ako nagduman, permi niya po akong Kaya, di ako pumunta. kaya po di ako nagduman. Permi niya po akong tiglilibre pagluwas. Kaya nasusupog po ako. But before he blocked me, Kaya bago niya ako punduhan, he sent me long message. tigsindan niya po ako ning halabang picture. Ilang message. Mensahe. Halabang mensahe. He is saying sorry, then etc. Ano da? He is Ako ba nga nagsasabi po He is siya saying ning sorry, Nagsasabi po siya ning sorry, then etc. saka po etc. Umsim. Wait lang, nagulan ako. Sabi mo, Wait lang, halit lang. So iguha na siyang haloy nakachat. Foreigner. Si foreigner. Si foreigner. Pero may boyfriend da siyang police. May boyfriend siyang police. Pero si police, may daang oras para sa iya kasi permi daang busy. Okay. Tapos, nakipaghilingan da siya Duman sa sa foreigner. foreigner. So si foreigner, Nagdigdi. Sa Pilipinas. Duman sa Pilipinas. So, para Sinabi imit dyan? siya. Dahil sinabi. Ako na lang ang ikaw na lang nag-assume. Oo, ako na lang nag-assume. Kasi mapagalon intindihon. So, Okay. in-assume ko na lang. Para mas mapadali ang buhay ni ate, ako na lang ang ma-desisyon para Okay. sa iya. Okay. Ayan. Tapos, Ayan. Tapos sabi niya, medyo mahiyain po ako. Medyo mahiyain po kaya ako. NBSB po. no boyfriend since birth. Pero may boyfriend siyang police. May boyfriend siyang police. So, no boyfriend since birth. Siguro after birth, nag-boyfriend. Magulo ng history. inutang love letter sender. Naku, nagugulan ako. Masurunod pa daw. Tawan mo pag-asa. Gwapa, gwapa. May magsunod pa daw, digdi. Gwapa yan. Sige, Oo. basahin. So, laagan niya po ng privacy yung account niya. So, dati dahil siya private, naging private na si account niya. So Kasi daing niya pig-block naman. siya. Oo. Kasi pinahalat niya Pinahalat niya sa Robinson Mall si lalaki. Ning Then, anong oras. So, dahil niya pigmate. Dahil niya pigmate si lalaki duman. Kasi na masurupgun nga da siya. Oo. Okay, nakuha mo na? Okay. Okay. Galing ko, no? Heyo. Okay. Whew. Okay. Naghalat po siya ng 6 hours sa mall. Then, naghulon talaga po kami na mahilingan. But dai po ako nakapunta. Oh. So, kumbaga, nag-ulay da asinda na maduman or mahilingan sinda sa mall. Pero dai da siya, kumbaga, inindyan niya. Oh, anong hulon? Anong tataramon yan? Sa inyo natataramon? O, yan lang. O, sa mga nagdadangog po, sa mga takapangiling ta dyan, mga kalatong natiks, ano po ang hulon? Yan, hulon. Baka yun na nga ito, naghilingan. Baka hinalo Dai, may, ang ibig sabihin siguro, kasi true, ang mga Dags lang, talagang So, kumbakar mo yung simo. true Na ako'y through the sentence, so nabasa ko, so ang ibig sabihin katong pag naghulon o nag-ulay kami. Hinulon. Hulug-hulugan. Ayan. So, but, dai po ako nakapunta. Di po ako nag-reply sa call niya and chat
Oh. Then nahiling ko po na nag-message siya ng halawig na sabi niya baka po di po kami tinadhana Oh. na kainawat mi na nagapali. Chinese na pagin pa ko ng Bicol. Siyempre ka na. Sino kinig mo na? Bako ng Bicol. Sige. Basta sabi niya, pagalhay na pati ko. Nya, baka po, di Sa po puyungon kami, ko ni. Ning parabasang ining. di po kami tinadhana na kainawat mi na nagapalitan ng message pero daipan niya daa ako makaibahan. So, ang ibig niya sabihin, through this, naintindihan ko ulit. Okay. So, ang sabi niya, Basa. haloy na daasindang haloy na daasindang magchatan. Oo. So, tanong da habo niya pang magpahiling. Ay nang sabi kang lalaki. Sabi ka si lalaki. Okay. Okay. Sunod. Curious siya, nyata sa kainawat na naniming ga chat, ngata dai po habo ko daang makipag-meet. Oo. Medyo nasupog kaya ako, then di ko alam baad mauyam sa ko mga parents ko po. So, Mauyam? strict. May mauyam, igwang rinconada. Ano? Mhm. Tapos talagang igwang Bicol. Si ate multi-language ni. Mhm. Matibay ni. Konyo. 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 Anong konyo? Kunyitan. Konyo tantak. Okay. So, strict ang parents niya. Oh, So, ni ate. naguguluhan siya kung paano niya imimet si lalaki kasi NBSB siya, pero after birth, nagkaigo siyang boyfriend na police. Police. So, and then, okay, next. Last chat niya na thank you daa po sa time. Thank you daa po dahil adyan daa ako palagi. Mag-isa lang po kaya siya sa compound. Namundo daas po siya, kadakol niya papong tinalam, dai ko na po saluon, that means saro-saroon. Oo, Sa impong tataramo ng saluon. Hindi ko aram. Girl, laro yan eh. Pero po kami ga chat hanggang midnight. Then pirmi siyang ga talam na kung ayos lang daa po ako, nagka-Canada basta pirmi kaming ga chat. Oh. So baga si foreigner very Consistent. Yes. Nagchat-chat sinda. An- Ano dong lahi kayo na, no? Hmm? Ano dong lahi kayo ng... German gayod. Ano? Shepherd. Ano? Okay ka lang? German Shepherd. Hindi ko na ang joke mo doon, Okay. Next. Tsasa. Okay ka lang, ha? Naguguluhan din ako sa pinabasa. Naguguluhan ka na? Nakakaano siya. Nagulan ka. Mm-mm. Okay, sige. Sige. Igwa po siyang anxiety. Ngunyan may okay. anxiety, kada kulon ka problema ka ni Be. Oo. Kaipuhan taning tabangan. Okay, sige, tabangan. Yeah. Hindi ko alam kung saan tatabangan ta, si lalaki o si babae. O ako. O ikaw. Hindi mo na-deliver si joke na maray, ay. So, comfortable. Yeah, comfortable. Daa po siya pagkahulon niya ako. Businessman. Pagkahulon, kaulay. Kaulay. Okay. See, sabi ko May na sa inyo, nanonood kita dapat ng Bicol. sinasaro Oo. yan. So, businessman po siya. May sadiri siyang gym. Oy, wow. Okay, so, ngunyan, anhon ta na. Halat lang, igwa pa. Kasi naghapot ka, di mo naintindihan eh. Kung si foreigner o si police ang ginasabutan niya o ginasabi niya. Hinapot ko pala. Sabi niya, si foreigner po, patal-patalon ka. Di man, may po siya sinabing patal. So, si police po is friend ko lang. So, Di ko nabasa. pero duman sa inot ang binasa, ang sabi niya, Boyfriend may niya. boyfriend siyang police. Iyo. So, ngunyan, sinasabi niya, friend niya na sana. See? Padagusik. Uliton ta. Padagusik. Patagusong ko muna. Friend ko lang po. Kasi Nagbagting ang talinga ko ay. Kasi hagad akong advice sa kanya. Kasi balak ko din maging criminology. Ano? See? Magiging kriminal yan. So, Ako ang magiging kriminal, Christine. may GF po siya and best friend ko po ang GF niya. So, makasaalanon po ang sender ta. May.
May. Dahil ko aram kung pinagtitripan mo kami. Pero halat lang, saro sa puon. Bago kami magpuon ning advice sa imo, salamat sa pagsurat, as in pag-send. Iyo. Actually, nakakaano siya. Dahil ka na mag-send otro may. May. Last na tabi yan, may, ha? Kung masend ka ulit, pwede pong palinawan. Okay. So, dahil si Konta siya, ha? Okay. Dahil si Konta. So, si Inot, ang sabi niya, may problema daw siya. May long time relationship siya. Okay. Ayan. Oh. Long-time relationship. Mm-mm. Pero, NBSB siya. Ano ba ang ibig sabihin kang NBSB? Di pa pag sinabing no boyfriend since birth, igwa siyang long-time relationship. Di yun na to si ano niya, first boyfriend. Yes. Or Kaya nga sabi ko, after birth. Oh, after. Siyang pinangaki siya. Lugits. Okay. Tapos, sabi niya, igwa siyang batang pulis na sa iyang oras. Naman isa iyang oras. Kasi busy daa. Busy daa. Kasi siging pandakop ni mga kriminal. Iyo. Busy. Si pulis. Yan. Nang dadakop. Kriminal. Dahil ko nakaraw kung anong isusunod ko. Dahil. So, ining babaeng ini, Si Maymay. kung dahil mo natapos si buong message, dahil mo magulo. Hindi mo kasi maintindihan. Hindi mo oo. maintindihan. So, kaipuhan mo talagang special interpreter para masabutan mo kung ano ang sinasabi niya. Okay. Kaya pala inapod mo ko. Iyo. So, ngunyan, isi-serious mode ko na ni. Yeah. Ano? Kaipuhan ka, inot na inot, kaipuhan ka Santigwaron. Iyo. Okay. Siya na, kinek-kine. Okay. Sa inat pa lang na linya or sa inat pa lang na duwang sentence, Talang na. talang na si babae. Inat sa gabos, igwa ka pala ng boyfriend, tapos nakikipag-chat ka pa. Yan. Yan. Yan ang Sa sinasabi. mga nagdadangog, sa mga Bako lang ni para kay Maymaya sa mga nagdadangog. O bako lang ni parang kimay-may. Kung kamo tabi, may bata na, daina tabi pa kamo magpara-chat sa iba. Check. Makipag-meet na lang kamo. Gago. Dahil. Iyo nga niyan. So, pwede man tabi mag-chat, pero kung business. Business purposes. Ayan. Businessman nga ni Dabaga. May isa diri da ang gym. Ay, hindi. Takinikiragan yung may na yan. Kachat ba man tungkol sa business? Oo. Oh, yan. Yan. Tapos, ini man si lalaking ining ikalalaki, ikapulis. Ayan, police. Maray pang magpaka-busy ka na lang talaga. Yan. Tako ang ikinabibisi mo para sa pagkapulis mo. Ibig sabihin kayan, iniisip mo ang futuro ka magiging pamilya mo. Yan. Pero, Tapos pangalawa, nadadakop mo pa ang mga kriminal na yaon sa bansang Pilipinas. yan. Yan. Pwede. Pero, pwede taman-taman, dikit na surog si babayi. Okay, surugan ta si babae. Sa si lalaki man o si policeman, magtao ka man ng oras ng dikit para di maghanap si babayi. Iyo. Kasi, naglaog ka sa sarong relasyon. Dapat, padikit-dikit, tawan mo siya ng oras. Iyo. Dawa anong kabisihan mo, maghanap ka ning paagi na matawan mo siya ng oras. I-chat mo. Yan, i-chat mo. O imbis See? na Haputon mo. imbis na ibang ka-chat niya, ikaw ang i-chat niya. Yeah, haputon mo Diba? kung nagkakana. Di ba yun sinabi, ito da ang foreigner, tigahapot siya kung nagkakan ka na ba, kamusta ka na. So, time to time, you have to check. Sendan mong hotdog. Yan. Sindan mong pusas. Yan. O, Yan. di ba? O, Pusas, kung ano, na mag-suro selfie ka, I just, ko na lang ngayon, nayaw nga ako sa triangulo, may nakuha ngayon kung para ikit. Di ba? Yan. Arok lang kayan. Babe, bagong yung karigos, hilinga. Di ba? Hindi mo na, puro makalibugan ang nasa isip. Uy, dahil bagong karigos, syempre, fresh siya. Lingon mo kung gaano kapogi bagong karigos. Yeah, mga arok yung bago siya maghali, di Oh, ba? diba? So, yun, So, okay. okay. Tapos, iniman si babae. Dahil ka na susurugan babae. Ikang babae ka. Dai ka na makipaghilingan. Yeah. Siguro iniisip kang babae dahil foreigner, matatawan siya ning maray na. Pero di man baga talaga nagpahin. Di man baga talaga da siya nagpahiling. Ta nasusupog nga ni da baga siya. Ta nagkukurubog-kubog nga ni. Pero feeling ko, ining lalaking ining foreigner na ni. Baka man totoong foreigner. Ano pa lang siya? Peke. Pero peke, baka catfish. Catfish. Iyo, baka catfish. See? Kasi inot sa gabos, chat lang dahi. Di man sabing ka-video call.
Oh, Duman tama. sabi sa message, Tama. Duman sa letter niya. Mm. Oh, so ngunyan, yun na yan. Oh. Basta yan. Oo. Di ka na makipag-meet. So, ang advice sa kuya, ang hapot ni Maymay, ano ang dapat niyang gibuhon? Iyan. Kasi nga, masurup gunda siya. So, Oo. inot na inot. Sa kapangpanghori palan, Ay, ano pala? ining pulis na ni, boyfriend, Kang best friend niya. best friend niya. Dahil niya palang bata. Dahil niya So, palang naguguluhan bata. kami. Kung Sabi niya, long-term relationship na daasin da. Di ba? Iyo. Nasa long-term relationship siya. Tapos, pag abot kang dum sa pinakalas ng message sa muya, barkada niya lang palan. Iyo. Si girlfriend pa kan, si police. Iyo. Ta gusto niya man da, maging criminology. Yan. Student. Kaya, ako Maymay, ang inot mong gibuhon, tanoson mo ang sa imong pag-iisip. Pangadwa Maymay, dahil man sa intindihan mo ang kamugtakan kan sa imong Yes. pagkabuhay. Tainot sa gabos, imo nga ni may pailiwanag na tultol, paano pa daw ikatauaning maray na advice kang taong nagbabasa kan sa imong sinurat. Di may alam ko sa imapuon. Arami na mapuon. Arami na mapuon. Kaso talaga, dahil may matapos-tapos, dahil may aram kung saan pa daw man ang istorya Yes. mo. Malay mo baga, duwang pulis palan ito. O, Tigsasabi niya, O, si di Imi ano? na aram ho. O, duwang pulis pala. Oo, iyo ho. Si Imi na aram. Ay, nakaw. O, Ay, ano kami na raybong na. Oo. Kaya, hindi po ang kainot-inotin mo yung love letter sender. Di mi pa maintindihan. Dahil may pa po maintindihan. Aram mo po, 5 beses ko po ng pig Basa. basa. Dahil mo talaga maintindihan. Dikit. Ayan. So, pero may naintindihan kita. Kahulon. Kahulon. Kahulon? Kaluon. Kahulon. Kaluon? Galhun. Ika yan. grabe ka man ay. Tapirangon ta ka. Okay. Kahulon. Kahulon, oo. Kahulon is Kaulay. kaulay. Kaulay-ulay, kumbaga. Oh. Kacharachat. Pero may salamat salamat sa imong sender na ika nagtiwala sa Samuya na matawan mi ika ning honest na na advice. Review. Review. Oh. Iyan po So, ang ang inot mong gibuhon talaga, May. Kung ako sa imo, build your own, self-esteem. yeah. Or, kasi kung nasa relasyon, di ko kasi taaram kung nasa relasyon ka. So, if ever man, and punta, and BSB ka, just stay that way for a while. Di nagka-relationship na Alam nga ni. saro-saro lang nga ni. Kung halimbawa talaga. Oo. Kasi dito nga ni Aram, di ba? So, kung, just start ka muna sa sarili mo, anuhan mo muna sa imong brain, pa-develop mo muna ng bongga-bongga, magbasa ka ng dakol, magdangog ka sa mo, aral daw. Iyo, yan, maray pa. Di ba? Magdangog ka sa mo, taga Bicol, para at least manudan mo kung ano man ang mga dapat na pwedeng manudan, digdi. Pa dapat gibuhon. Ang dapat gibuhon. Saka sa pagkamuot, iyang pagkamuot, naabot na lang yan. Yan. So, dapat, Dapat sa baton mo. dapat sa baton mo ning open arms. Yan. Tapos, Di mo halaton. Di mo halaton. Di, halatan mo, May. Ayo, tapos tayo mo papahal. Kung may arugan ka, may pagkahulo, nagahulo, ano nga ni? Galuho, Kahulon. Kahulo na palan ka mo. So, dapat imit mo man giraray siya dapat. Dapat di mo sa tigi-Indian, kakana-kana. Ayo. Kasi nasa mall man ka mo eh. So, whatever happens, Oo. kung ano man mangyari, kadakol ka mong magiging Magkaraw ka nila. Okay, kadakol tao makakahiling sa Indo. So, safe ka man sa mall. Which is really good, di ba? Sa mga makikipag-date. Oh, yun pala, pag nakipag-meet ka mo, Yan, tama dapat- yan, May. Dapat duman sa dakuling tao para at least kung may gibuhon man sa Indong maraot. So, Lalaki. kadatindo si babae, si lalaki o si babae, makakahanap ka mo tulos ning Tabang. tabang. Yan, makakakurahaw tulos ka mo. Tabang po. Yan. Saka ang saro pa, sabi mo May, Student. masinupog-supog. Ayun, masupag. Yeah. Masinupog-supog ka. Saka, kung ako sa imo, aki ka pa kasi sabi mo nagpaplano kang mag-adal ng Criminology criminology. student, yeah. Oo, mag-adal ng criminologist. Pag-aadalan mo ang criminology student. maging criminology, yeah. Oh, maging criminology.
Kung ako sa imo may, i-build mo muna siguro ang self-esteem mo. Yeah. I-build mo muna ang sa imong confidence. Haliun mo ang sa imong pagkasupog or ang supog mo. Mm-mm. Di ba? Tanganing mag-abot man ang panahon na ikaw magkarelasyon, dai mo Sa criminology. dai mo mawawalat si lalaki. O dai mo mawawalat kung si isa man dahil sa supog mo. Naaro ganito nakipag-meet ka dahil supog ka, dai ka nakipaghilingan. O di ba? Dapat dai bakong araw ka yan. Sa kasaro pa, ang criminology student dapat maurag mag-report. Yan. Lalo na sa written reporting da mga incident report, kaipuhan yan. So dapat clear ang sa imong thought. Ayun. Dapat grammar, magtagalog yan, Bicol in English dapat yaon. Malinig yan. Malinig Tabaka yan. mag-ibo ka ng police report, dahil maintindihan. O ba, Or, ipadara ka ba sa China? Or ini lang, basic sa letter. You have the introduction, may body ka, and may conclusion ka. So yan tulo lang na iyan, tandaan mo, you'll be okay. Ayan. Yan. Saka may, halion mo ang pagkasupog mo, tapos ikaw naging police, taas ang kamay! Baka ikaw pang magtaas ng kamot. O, diba? Kaipuhan dapat, pag criminology student ka, may uragon ka. Yan. Bicolano ka talagang, pangatawanan mong pagiging Bicolano. Pag nahiling ka pa sa naboray, tigsilisilihan na dapat. So, mo, dadakupon mong kriminal. Yan, matakot nga. Hiling pa sana yan, ha? So, yan, sana may natawan may ikaning maray na advice. Sana may napurot ka ning adal sa samuyang mga patalatala. Oo. Maski may surba-suba lang kita, dapat may ang pag-intindi, ang pagkulisa, kulisap? Ano yung kuto? Pag-analisa. Okay. As in, pag-busisiun mo. Yan. Aramon mo kung ano talaga ang mensahe na buot may itinataram. Bako ning kasuba-suba, baoning subahan lang. Kasi gabos na bagay, pwede tang iagi sa suba, pero dapat, on the other side, nakukuha ng taning adal. Yan. Tapos hilingon mo talaga kung isa talaga si boyfriend mo. Si police. Di mo na isipon yan. Di mo na isipon yan, May. Kung ako sa imo, May, mag-ano ka na muna. Mag-adal ka na muna, May. I-break mo na lang si Duwa. Ayo, adalan mo. Maghanap tapos, ka na lang ng iba. Tapos, pag naging malinaw magtaram, malinaw magsurat, mag-send ka ulit sa muya. Malay mo. Yan. Ika na magiging huriming sender. Di ba? Pero salamat na maray. Salamat na maray kasi itong mo pa lang, effort mo pa sa pagsurat ka tong mga bagay-bagay na ito. It's very touching for us na nakakataba ning puso. Na kami pinagkatiwalaan mo. Ayo. Alright. So, kamo guys, sa mga nagdadamog sa Satuya, bukas po ang Taga Bicol Podcast. Isend lang po nindo sa taga.bicol.region@gmail.com. Okay, bisitahon po nindo. Araw kang ginibo ni Maymay. Pwede ka mong bumisita sa samuyang Taga Bicol Tambayan? Taga Bicol Tambayan or magbisita ka mo sa samuyang Facebook page. As in, mag-message po ka mo duman sa muya. As in, kung gusto nindong ipabisto or gusto nindong sabihin sa indong pangaran, pwede pong gibuhon. Pwede mo pong gibuhon. Or kung gusto man po nindo ng mga barabansag, pwede man po. Mga pen name, pwede man po yan. Si Boy Kulatoy, garo-aro ka yan. So, hihingohahon, may nakamo, matauwanin maray na advice, hali digdi sa Taga Bicol Podcast. Hulita ang podcast na ini, Ginibo para sa mga Uragon. Ini ang Taga. Wait lang. Ini si Bon. Ini man po si Christina. Kasi ini po ang podcast na Ginibo para sa mga Uragon. Ini ang Taga Bicol. Oy. Oy, pasalamatan ko. Sa mga mga nagdamog. Salamat po sa 2 million likes and sa at syempre 0.001 million watcha. Siyempre, 1,400 followers na po kita sa Facebook. Dako lang po ang salamat. Yes. Maray. As in, sa tuwing Spotify ay may 1,900 listen na po. Uy, salamat sa mga nagdadarangog. Thank you so much. As in, ang pagdahog po nindong iyan, nagpapatawakan sa mga puso. As in, nagtutulak na kami mag-gibo pa ng mga content. Naaro kayo na medyo may inaagi-agi ito sa suba, pero may makukuha po kamong ada. Ayan, so yan. Salamat. Saka, Diyos mabalos po sa Indo ka, boss. Seryoso ko ba? Anyway, alright. Bye. Bye.